Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Barbie. Sumulat ako upang ibahagi sa inyo ang naging karanasan ko sa pag-ibig, na sana ay kapulutan ng aral ng listeners niyo. High school batchmate ko si Ken. Maliit, matinis ang boses at suplado. Mamamansin lang kapag magbebenta ng cassette tapes ni Jewel, Alanis Morissette at Cranberries, or kung aasarin ako. Parehas kami ng taste sa music pero hindi kami close dahil bully siya. When he transferred school, nawala na ako ng balita sa kanya. Matapos ang 2 dekada, nag-send ng friend request sa FB. Nagkumustahan, naging regular na magka-chat at naging magkaibigan. Parehas pa rin kami ng mga trip sa kanta, kung saan napupunta ang usapan namin hanggang mapunta sa love life. Sabi niya, may nagugustuhan siya. Akala ko naman ako na. Hindi pala. Nagkunwari ako na okay lang kasi baka kapag ipinakita kong nasasaktan ako, lumayo siya sa akin. Basta nandyan siya, okay lang, kahit magkaibigan lang kami. Makalipas ang ilang buwan, nagparamdam ulit si Ken. Nabasted daw siya. Natuwa ako ng palihim kasi may pag-asa na ako ulit. Lumalim ng lumalim ang nararamdaman ko sa kanya sa paglipas ng mga araw. Dumalas din ang paghiram niya ng pera. May mga pagkakataong nakalimot kami sa aming mga sarili, kaya hindi na ako nagtaka nang mabuntis ako. When I told Ken na irita siya at ipinaramdam sa akin na parang kasalanan ko. Slowly he drifted away. He blocked me sa Facebook. Iniwan ako sa ere. Wala akong nagawa kung hindi umiyak. Isang araw, bigla na lang akong dinugo. I lost my baby. Ang sakit. Yung sakit parang mahapding likido na gumuguhit sa puso ko. May mga araw at gabi na nakakarinig ako ng iyak ng baby. Nakakabaliw. Pinilit kong bumangon literally and figuratively. Kailangan kong ituloy ang buhay. Naging palasimba ako at sumali sa Bible study. Nililibang ko ang sarili ko sa pagtatanim, pagsusulat, at pag-aalaga ng aso. Pinanonood ko din sa YouTube ang tambalan, and every time, napapatawa niyo ako sa mga hirit ninyo. Sa awa ng Diyos, unti-unting nabawasan ang sakit paglipas ng panahon. After 8 months, nagparamdam ulit si Ken. He unblocked me sa Facebook. Humingi siya ng tawad at pinatawad ko naman. Unti-unting bumalik ang dati naming samahan. Bumalik din ang panghihiram niya ng pera. Pinautang ko ng 1 beses pero nung nangutang ulit, hinindian ko na. Yung araw na hindi ko siya pinahiram, ang huling araw that I heard from him. Huling balita ko, nagkabalikan sila ng ex niya at asensado na siya ngayon. Para sa mga kapwa ko naging marupok sa pag-ibig at nakakaranas ngayon ng matinding pagsubok, malalampasan niyo yan. Umiyak pero umusad. At huwag manatili kung saan ka iniwan. Magtiwala sa Diyos dahil ang lahat ng bagay ay may aral at dahilan. Thank you Nicole and Chris for reading my letter. Ang inyong tambalanista, Barbie.
Batchmates tayo, Barbie. Alanis Morissette na by the way, matutuloy na yung kanyang concert. Salamat sa Diyos. Nalagay ko sa Bolt yung concert ticket part kasi medyo maharlika. Matutuloy na siya ng November. Nakita ko. Saan? May announcement dito sa Pilipinas. Okay. Na ano ka siya November of 2020 dapat siya. Kaya lang, alam mo na, nagpandemya, biglang canceled lahat. So, Sample naman matutuloy. dyan. Ano ba? Hindi pa Friday, pinapakanta na. Ba? Excited kami. Isn't it ironic? Don't you think? Is that great? Grabe, excited ako talaga dyan. Batchmate Barbie, hello sa'yo. Ayan. Ang mga celebrity o ang mga singers na naabutan nung panahon natin. Oo, correct. Cranberries, Cranberries, si yes. Jewel, diba? Ayan. Saya naman. Patugtog ka naman ng ano dyan. Zombie. Zombie. Favorite na favorite ko rin yan sa video. Okay, kasi madaling kantahin sa video ko yan. Parang lasing ka na. Another hand slow. Ganon. Zombie. Kaya pala gusto mong panoorin yung concert. Cranberries yun. Alanis naman yung concert sa November. Okay. Alanis Morissette. Ano siya talagang, part siya talaga ng childhood ko. Lahat talaga ng kanta niya memorize ko. Promise. Wag mo ko umpisahan, nako partner. Nako. 4 songs agad-agad. Salangan agad ang video Salangan sa video na okay kagad yan. sa video okay yan. Yan, ganun. So, Di nga kayo nagkakalayo ng boses eh. ni Alanis ni Morissette. Sino na bang kausap? Sino na bang Ang dami na pinag-uusap? naiisip. Sino Ni Yeng na Constantino. Sino na naman? Singit si Yeng. Ikaw yata yung asymmetrical yung utak ngayon. Between the two of us. Ako yung lost. Oo, it's not my t-shirt. That's something wrong. It's you. It's you, my not brain. me. Yeah. Anyways, marupok, ang pagiging marupok. Napakarami talaga nating lessons na matututunan mula kay Barbie. Na talagang truly kapag naging marupok ka, yung hindi ka nag-isip, 'di ba? Tingnan mo yung may nangyari sa kanila nung guy, yung nawala sila, nakalimot sa kanilang mga sarili kasi nga marupok, 'di ba? Oo. Nagkakaroon ng consequences, 'di ba? Agree. Alam mo, nakaka-lurky, napakadali mo magpatawad o siguro talagang sadyang mahal na mahal mo talaga yung guy na nung bumalik siya talagang ay super tanggap, nung humiram ng pera ay super pahiram din. Super bigay agad. Super Magkano bigay ba? din. 'Di ba? Sige, saka mo na bayaran. Kaya nga. 'Di ba? Pero buti na lang hindi ka naging marupok dun sa part na 'yon na nag-no ka na nag-no ka na, nag-learn ka na to say no. It means that you've learned from your mistake. And yun naman yung pinakapunot dulo ng kwento na may Wagang Bornay. Na there are times really na nagiging marupok tayo, umuoo tayo kahit hindi natin pinag-isipan, gumugo tayo kahit alam nating medyo may konting mali dun sa pag-go natin sa mga bagay-bagay. Pero ang importante dito ay natuto tayo. Correct. Yung hindi natin hindi tayo pupulutin kung saan tayo iniwan. 'Di ba yung sinabi niya na parang kung saan ako iniwan, dun pa rin ako kasi hindi na ako natuto. Ganun. Totoo yun. Napaka-strong nung last statement Oo, niya, partner. partner. Yung last sentence ng kanyang letter na ang bawat nangyayari sa buhay. Akala ko last statement kasi ang inyong tambalan Barbie. yung sabi niya, para sa mga kapwa kong naging marupok sa pag-ibig yun. at nakakaranas ngayon ng matinding pagsubok, malalampasan nyo yan. Umiyak pero umusad. At huwag manatili kung saan ka iniwan. Yan. Ito yung last statement. Magtiwala sa Diyos dahil ang lahat ng bagay ay may aral at dahilan. Yun. O lahat yun. Lahat ng binanggit na yun sa bandang huli ng kanyang sulat ay napakabigat. Di ba kung iisipin natin, oo nga, no, totoo ang lahat ng ito. Pero maaaring sa pagkakataong ito na ikaw na dumaranas ng matinding problema, overwhelmed ka ng emosyon mo. Hindi mo pa nakikita yung light at the end of the tunnel kasi clouded ka pa. Correct. Ng emosyon mo. Pero maniwala tayo na lilipas din ang araw, 'di ba? Time heals all wounds. Marirealize natin. Ay, kaya ang tawang ko. Oo, 'di ba? Tangok talaga. Sa napakaraming aspeto ng buhay, hindi lamang sa pag-ibig. Ako, yan na naman yung panloloko sa pera. Masakit sa ulo. Bakit kaya naloko ko? Bakit kaya nabudol na naman ako? Diba? Yan, Bakit kaya naging marupok ako? Yan. May naisip ka ba sa pagkakataong ito, may naisip ka ba na yung worst na nangyari sa buhay mo na hindi mo maintindihan noon, pero wag ka na realize mo after, ay kaya pala nangyari sa akin ito. May dahilan pala at ito yung dahilang yun, nahanap ko na.
Ang dami, no? Parang ang dami, parang too many to mention. Hindi ko alam kung alin ang uunahin ko. Na nangyari siya sa buhay mo, tapos na-realize mo, ito pala yung dahilan kung bakit siya nangyari. Oo, kahit hindi Diba? malaking-malaki. Kahit Yung hindi tipong, pa. Dati na hindi mo siya maintindihan bakit nangyari sa akin to. Ang naisip ko top of mind Oo. but not necessarily dati iniisip Ora ko- mismo, now na. Teka lang, sir! Sayang airtime. May grade ba? Nakaka-pressure, Give me sir. your ha? answer. Wait lang, sir. Now na. Wait, pop quiz. Nakakaloka. Grade na recitation agad-agad. Ang sakit sa tiyan. Ikaw kaya muna. Ganyan yun Ikaw, no? Di Sa ba yung parang recitation, sa recitation, parang kumukulo yung lutang tiyan ka pa, tapos Correct, bigla. tapos bigla kang tatanungin. Na hindi mo nga naintindihan yung question. Pinag-uusapan. Tapos bigla kang tatanungin. Now na daw, now na. Nakakaloka. Tapos lahat ng tao parang naalala ko lang yung recently nag-attend ako ng Bible study. Tapos may pinabasa. Oo. Tapos pagkatapos niya pinabasa yung biblical yung quote. Oo. May tinanong tungkol doon. Hindi ka handa, akala mo babasa lang. Hindi ako handa. Akala ko babasa lang. Akala ko babasahin lang. As in talagang, alam mo yung, sabi, Emmy, ganyan. Emmy kasi tunay ko pong pangalan. Ano? So sabi niya, Emmy, ano sa tingin mo yung sinabi? Blah, blah, parang ganon. Ako partner, hindi ko na nga maintindihan yung tanong kasi hindi ko rin naman naintindihan yung binasa ko. Honestly. Reading without comprehension. Correct, may ganon eh. Ganun, Reading, but may oo. ganon eh. Na parang Oo. binasa mo siya, pero hindi mo naman siya talaga inintindi. Oo. Talaga, tama. Reading without comprehension. Hindi ko talaga siya inintindi. Tapos tinanong ako, sabi ko sa'yo, partner, nakakatawa to. Zoom eh. Tahimik talaga. Tapos lahat naghihintay ng sagot ko. Ang sakit-sakit ng tiyan ko. Tapos, yung iba parang sumagot na for me. So, parang, hulaan ko nag-log out ka. hindi ako nag-log out. Nag-leave ka. Hindi ako nag-log out, partner. Pero parang sinabi nila parang the Holy Spirit is ganun, yun yung answer. Tapos inulit ko lang. The Holy Spirit is ganun. Kunyari na delay lang yung sagot ko. Kunyari naglag ako. Pero sa totoo lang, yung utak ko talaga yung naglag. Ang sakit sa tiyan. Nakakaloka. May gulatan pala. May gulatan. Kala ko babasa lang eh. Gracious. Kaya kapag nag-attend ako ng Bible study, na yun yung that prepared ka na. Dapat handa ka. Hindi dapat na one ear is in that Bible study and the other ear is nasa ibang mundo. Kailangan full attention. At dapat Yes. naman talaga, 'di ba? So Maski yun naman yung sa dahilan, school, sa yun yung Bible dahilan. study, ganyan. Nahanap po agad ng dahilan. Ganun yun, di ba? Nakuha natin yung lesson. Na sa susunod pala, pag-a-attend ako ng Correct. Bible study. Kailangan focus. Hindi Yes. pwedeng reading without comprehension. Pinabasa, kailangan naintindihan mo yung binasa mo. Oo, kung Diba? a-attend kang ng lutang, wag na lang. Wag ka na lang. Kung Oo. hindi rin lang, kunyari, conducive, ibig sabihin, hindi maayos yung kung saan ka mag-zoom or nasa mag-online. terminal. Correct. Ito na, nasa terminal ka ng jeep, may sa tabi mo, may sumisigaw, balot, penoy, di ba, kwek, ganyan, na hindi ka makaka-concentrate. Wag na lang. Mag-excuse ka na lang. So, may yun, yung mga ganon, na, Correct, na mapapahiya ka or matutumba ka. Yun, yung Kakabahan mga ka, sasakit tiyan mo. Corrected by, di ba? Pero matututo ka na sa susunod. Yes. Pag siya pala yung magpapa-Bible study, hindi na ako a-attend. Charot. Kasi Charot. nagtatanong ng Nagtatanong nagugulat. pala. May tanungan dito eh. Nakakalurk eh. Tapos ano pa yan, partner hihintayin niya talaga. Okay. I mean, hindi siya yung parang hindi niya ipapa-answer sa iba. Okay. Hihintayin niya talaga. Bibigyan ka ng Halimbawa, moment, for example, ganun. yung mga, kunyari parang first time na mag-attend, ano tawag doon, halimbawa may pinahanap. Oo. Buti na lang may internet na partner. May itatype mo na kaagad, Colossians 3, yan, ganyan. So, First Paul, John Kenemet, Oo, ganon. oo. Yung isa, parang first time niya nag-attend, hawak niya talaga literal na Bible. Partner, naghintay talaga kami. Pakihanap nga yung ganon. Ay, talaga, kung hindi ka naman Oo, kung hindi- nagbubuklat. Oo, hindi ka naman talaga nagbubuklat. Hindi mo alam yung difference sa Old Testament sa New Testament. No judgment, diba? Ganon. Ang tagal, tapos may kasamang tahimik lahat. Nakaka-stress. Kasi hinihintay ka nila magsalita. Correct, nahihintay ka niya mahanap, tapos maririnig mo talaga, partner, yung mga Ang bilis. eto, meron akong notebook dito eh. Yung tunog ng papel. Hinaan ko yung background. Wait lang. Ganun. Ay, ang tagal. Yung ganun. Yan, maririnig mo talaga, ganun, buklat siya ng buklat. Gusto kong i-message. Sabi ko, huy, i-search mo na lang, nandun lahat. Nakakaloka. And I'm sure, yung taong yun, learned also his lesson. Na next Yes, time, yes. diba, ay, kailangan pala, at yung next na Bible study, wala na siya partner. Hindi siya attend. Charot. Hindi, joke lang.
Oo, Na maaaring. next time, kailangan prepared ka. At hindi lang ito Bible study in class. Yes, Diba, hindi ba yes. pinaka-prepared ka doon sa teacher mo na laging may graded recitation? Tama. Anong subject yung ganyan mo, partner? Yung parang Marami. lagi, diba? Nagugulatan lagi. Nakakagulat, parang ganun. Hindi ka pwedeng, hindi ka focus. Kailangan talaga, nandun ka sa zone. Correct. Or Pag hindi ka else, prepared, ano ka talaga, muntang ka kapag dating sa klase. Sa So, true. kailangan nabasa mo na lahat ng Kaya chapters, mga nga. ganon. So, yun yung tanong mo, partner. So, may mga Yes. rasonan lahat ng bagay. Pag napahiya ang isang tao sa kung ano man, di ba? Ang dalawang bagay lang yan. Pwede siyang mapahiya ulit kasi hindi siya natuto, or pwedeng sisiguraduhin niyang hindi na ako mapapahiya Yun, ulit. di ba? Ganon. Ganun, sa napakaraming aspeto ng buhay, kaya sa pag-ibig. Ako siguro, on top of my mind, na hindi ko dati maintindihan yung Ba't nangyari? bakit nangyari. Yung pumasok ako sa school, pagdating ko dun, wala daw dun yung klase ko. Okay. Nasa kabilang building. Okay. From Rockwell papunta ng ano pa yung school dito sa kabila? Loyola. Layo, QC. Hindi, meron Ano, pa dito. saan? Nakalimutan ko. Sa- yung isang branch ng building, doon daw ako magka-class. Basta malayo. Oo, so nataranta ako, sakit ng tiyan ko. Oo Malalate na naman. ako. Parang pa-Starbucks pa ako sa Rockwell. Parang malalate na ako. yung pala, ano na. Wala pala doon yung klase ko. Correct. Anong ginawa? Yung mga talagang Oo. nag-travel ako ng ang traffic pa, tapos wala akong mahanap na parking kasi Makati. Ay, naku, good Oo, luck naman talaga. alam mo yung stress mo, na sakit ng tiyan mo. Naramdaman ko talaga yung malaki mong intestine. Oo. Kinain yung maliit mong intestine, pati yung iba mo pang internal organs. Nagkagulo na sila sa tiyan mo. Nagbuhol-buhol. Sabi ko, Lord, ba't Oo. kailangan ko maranasan Kaya to? nga. Pumasok naman ako na maaga. May Tas intention naman akong pumasok. Oo. Yun yung sabi ko, Lord, may intention naman ako. Oo. Papasok naman talaga ako. Oo. So, ang learning. Ang learning sa ano pala yon, training ko na kasi sa mga susunod na araw ganun pala talaga Oo. lahat. Nabibiglain ka? Na ganun yung stress na mararamdaman mo. Oo, Ganung diba? level ng stress yung mararanasan kumbaga, mo. So, parang ito patikim na to sa'yo. Patikim na to sa'yo yung Oo. pagbuhol-buhol ng sikmura. Ito na yon yung pagbuhol-buhol ng sikmura. This is it. Ganun. Mga ganon. So, ibig sabihin, Oo. nakuha ko yung dahilan, ay, dapat pala sanayin ko na yung sarili ko na ganito pala yung stress na, level ng stress na mararanasan ko pag pinagpatuloy ko pa to. Or ang basic doon is alamin mo yung tamang classroom. Oo. Para hindi mo na maranasan yan ever. Yes. 'Di ba? Oh, I mean, yung Ganon. stress, every time na-attend ka ng klase, ganun pala yung mararamdaman mo. At yung... Kumbaga sanayin mo na yung sarili mo, Yes. ganun. Yun yung learning mo doon. Totoo. 'Di ba? So, balik tayo dito kay Barbie, yun nga, 'di ba? Na meron tayong mga pagkakamali, meron tayong mga marurupok na mga moments, hindi lang pagdating sa love life, yung example ni Barbie is pagdating sa love life, ano? Pero hindi lang pagdating sa love life, sa lahat ng pagkakataon sa buhay, pero what's important is we learn from Yes. this, 'di ba? Yun ang punot dulo ng lahat. Ang galing mo doon, Barbie. Ang galing ng Very statement good. mo doon. Very good ka dyan, Barbie. At very good hindi ka nagpakarupok ulit sa kanya. Kasi tingnan mo, Oo nga. uulitin pa naman pa sana yung pag-utang-utang. Nakakaloka. Diba? Oo, sana lang, no, yung mga pa 100 lang. Pero kung libo-libong usapan na to, Wali. tapos ilang beses na siyang humiram sa'yo, yun yung masakit dun eh. Correct. Yun Umalis na nga sa buhay mo, di ba? Wala pang intensyon na bayaran ka sa napakalaki niyang utang. Correct. At ang nakakalurky pa dito, yung binuntis ka, tas iniwan ka, tas parang kasalanan mo lang. Nako. Parang ikaw lang yung gumawa, Oo. di ba? Yun yung nakakaloka talaga. Alam nyo, kapag masyado ng maraming ginagawang hindi maganda, pagdasalan nyo na yun para maiwasan na yung pagiging marupok. Yes. Kung ako yan, hindi ko, kahit in-unblock ako sa Facebook, partner, hindi ko na siya iano eh. Oo, wala hindi na. ko na siya, X ka na. iniwan mo ko dun sa pinaka-sensitive moment of my life, di ba? Tapos ngayon, babalik ka. Pero in fairness, kaya naman pagpatawad, di ba? Pili ko kapag kainutangan natin tapos hindi nagbayad, patatawarin na tayo. Nararamdaman ko talaga, girl. Ganyan kaklasing tao. Ang bait mo. Ang bait mo masyado, girl. Oo. 'Di ba? Meron talagang thin line difference yung pagiging mabait at pagiging tungaw. So, piliin natin ang tama. Salamat sa iyo, Barbie, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At para sa lahat ng mga kabisyo natin gustong manalo ng 2,500 pesos. Ayan. Oy. Scan nyo na po ang ating QR code. Dahil Manila, scan mo na! Dahil ipa-flash na po namin ang QR code ng Love Radio Manila. Again, ilabas ang inyong mga cellphones, itutok sa screen.
Ngayon na ha. Ayan na. Yan. O pag inopen nyo po yung camera nyo at itinapat nyo diyan sa QR code na nakita nyo sa inyong monitor, lalabas yung question. Correct. Yung link, ayan, Yung link, napipindutin nyo para makapunta ka dun sa question Yon. for today. Ayan. Simple lang naman yung ating tanong. Madali lang ha. Sa iyong palagay, ilan nga ba ang ngipin ng isang tao? Letter A. 89. Letter B. 32. Letter C. 244. Ayan. Kaya scan nyo na and go ahead para magkaroon ng chance manalo ng 2,500 pesos. Ang winner po ay announce sa programa ni Lala Bandera sa Programang biyahe. Mamayang gabi. May nakita ako, feeling ko walang tamang sagot. Kasi may nakita ko kahapon, dalawa lang. Dalawa lang ipin niya. Kung nga, nakita ko kahapon, isa lang eh. Yung isa hati pa. Oo. Yung isang ano pa, may Oo, di ba? tipak. May tipak. Hindi pa buo. Dalawa na nga lang, tipak pa yung May isa. tipak pa yung isa. Pili ko wala nga sagot yan sa tanong na yan. Nakakalurk. Kahapon yung tanong sa Baghari, di ba? Narinig na Oo. anak ko. Tapos sabi niya, how can people think? Sabi niya, of course it's 7. Is that even a question? Sabi ng anak ko. Yung anak mo, bida-bida talaga lang. Sabi niya talaga, what? Yung parang inis na inis siya, parang, that's your question, mom? How many colors in a rainbow? Is that even a question? Who would think that it's not 7? Ganun. Itigil na nga natin to kapag yung anak ko talaga Huwag mo bida-bida. itong question for today, ha? Huwag mo parinig sa Huwag kanya. ko paparinig sa kanya. Oo. Pero naitanong niya na yun sa akin ng isang araw kung ilan Ay, nga ba ang talaga? ngipin ng isang tao. Sabi ko, I did not count, anak. So, yung akin din kulang eh. Yung bagang ko kulang. So I'm not sure about the So, answer. sagot, it depends. It really depends on how you treat your teeth. Diba? Yan. Anyways, good luck po ha. Good luck ng Bonggel sa lahat ng mga nag-join sa ating Fanscan. Fanscan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!